O yan o. Unang nagsara. Tapos alis yung train. Alis yung train. O diba? Nananatiling nakasara ito mga makulista. Papakita ko sa inyo mga makulista yung safety features ng station dito sa Metro Sydney. Wala nang gap. Ayan o, pakita ko sa inyo. Doors will open on the left. Diba? Meron ng gate. O. So pag nagsara yan, Please stand back from the closing doors. magsasara na rin yung pintuan na yan. O diba? Galing. Mas naiwan na yan. Face masks are mandatory on public transport in the Greater Sydney, Blue Mountains, Central Coast and Wollongong areas. Fines will apply. Ano oras na? 7:09 na ng ng gabi at wala nang katao-tao dito sa fire station. Ayun o. Wala na o. Yan. Yan ang itsura ng ng train. Lakad tayo papunta doon. O diba? Wala nang tao mga makulista. Pwede kang umiga dito. Ayun o. Wala na. Bakanteng bakante. Kasi after naman sa Matulog na siya oh. Pagod. Uy, nagising na siya oh. say hi. Say hi. Nagising siya. Patay tayo dyan. Kaway-kaway siya. Hi. Say bye-bye. Bye-bye. Gisingin nyo na si Sia. You know how fast the metro is? How fast? 100 kilometers an hour. Ayun na oh. Oy, let's go! Dilim. Ano ka na? Browsel. Our next station Haba is ng Rouse Hill. ng biyahe namin. From here to Rouse Hill Shopping Centre. Pero napaiksi from Chatswood to Rousel Station ay 30 minutes lang. Dati nagbibiyahe tayo na 1 oras, no? Ayan na. Bababa na kami. I'd rather do this when we go to Chatswood. Gisingin nyo na siya. I-unlock na natin tong Let's go. box. Kunin mo sa We Isaiah. are arriving at Sige, Rouse get the bag. Hill. Hindi pa siya? Hindi, yung trolley. Ayan. Get the bag. Papakita ko sa inyo yung yung gap na safety features sa sa may pintuan. Tingnan nyo, may naiwan ka dyan. On the left. Ayan o. O, diba? Wala na siyang gap. May pintuan na. Ito. Please stand back from the closing doors. O, diba? O, ayan o. Unang nagsara. Tapos alis yung train. Alis yung train. O, diba? Nananatiling nakasara ito mga makulista. Wala nang tao. Ang bilis oh. Grabe ang bilis. Tuloy no. Ayan mga makulista, wala nang makakadaan dyan. Sarado lahat ang gap. Due to traffic from Sunday 24th to Thursday 28th July, nightly between 10 p.m. and 1:30 a.m., buses will replace metro services between Tallawong and Chatswood. Ayan mga makulista, yan yung safety features ng station ng Metro Sydney.